Dito po kami sa Calesa buffet. Talagang 295, meron ka ng buffet, mga katubero. At ito pa ang maganda dyan. Pag birthday mo, libre ka. Kaya, libre. Libre siya. Ito pa ang leftover ng... Wala kaming gana. Wala po akong gana. Wala nga po kasi akong gana. Pansin niyo po, wala po siyang gata talaga. I-start pa lang po ito na. Yung dalawang plato po na nakain na kami tayo sa food. Ngayon po, yung turon, yan ang kanyang main dish. Main course.